Live mula sa ATI Bicol Pili Camarines Sur. Ito ang ATI Bicol #Sarabay Channel News Update. Bilang ng mga learning site at school for practical agriculture, nadagdagan pa. Masayang ibinalita ni Center Director Elsa A. Parot na nadagdagan pa ang bilang ng mga Learning Site for Agriculture o LSA at School for Practical Agriculture o SPA na magiging katuwang ng DA-ATI Bicol sa pagsulong ng food security sa rehiyong Bicol. Ang LSA ay sakahan na nagpapakita at nagsasagawa ng mga angkop na teknolohiya sa agrikultura. Nagsisilbi rin itong lugar para sa mga aktwal na aktibidad sa pagtuturo at pagkatuto. Sa kabilang banda, ang SPA ay isang mas mataas na antas ng isang LSA. Ito ay nagsisilbing paaralan na nagbibigay kaalaman at kasanayan sa mga magsasaka, scholar at iba pa na interesadong matuto sa agrikultura. Ayon kay Center Director Parot, mahalaga ang ginagampan ng papel ng mga LSA at SPA sapagkat sila ay nagsisilbing tulay ng ATI sa mga magsasaka sa paghahatid ng mga extension services tulad ng pagsasanay, demonstrasyon ng teknolohiya, pagpapayo sa bukid at negosyo, at suporta sa pagsasagawa at pagpapalaganap ng mga materyales sa impormasyon, edukasyon at komunikasyon. Ang bagong SPA ay ang AM Nature's Farm na matatagpuan sa barangay Hiwakloy, Goa, Camarines Sur. Ang mga bagong LSA naman ay mga sumusunod: Doc Benny's Farm sa Talisay, Camarines Norte, North Carolina Natural Farm sa lungsod ng Naga, Choringa Agricultural Eco Farm sa Tigaon, Camarines Sur, CJ Farm sa Milagros, Masbate, Rusty Integrated Farm sa Malbo, Masbate, Gamay na Uma sa Dimasalam, Masbate, Anneline's Farm, Balud, Masbate, Nelisa Farm and Training Center Incorporated sa Veraca, Tanduanes, Navera Symbiotic Farm, Ginubatan, Albay, Tangawing's Farm sa Labu, Camarines Norte. Dahil dito, umabot na sa bilang na 58 ang kasalukuyang numero ng mga SPA at LSA sa Kabicolan. Ako po si Christian T. Artosok, nagbabalita para sa ATI Bicol #Sarabay Channel News Update.